aking amo. He is a good boss. This right here, he is my boss. File ako ng ano pala guys. Diba ang daming nagsasabi sa inyo kailangan mo mag-citizen pero hindi ko talaga feel. Pasta. Magpaluto pala siya ng pasta guys. You're looking for me. Yeah, Guys, good morning. Nag-harvest ng maraming myself. Andun pala yung cellphone ko sa labas. Kalukuhan. Yung asawa ko ba, nakita niya ako ang nag-harvest. And then, ang ginagamit ko, mga bag. Ngayon, nag-shopping siya online. Naghanap ng basket. For harvesting. Kakaiba. Yung asawa ko, guys, kahit tigasin ang ulo. Kakaiba yan, guys. So, ang dami kong na-harvest ngayon na kangkong. This time, hati-hatiin lang nila. Every time mag-harvest ako, bigay ko guys. Next harvest ko is, ang gagawin ko is magluto ako ng sinigang. Sinigang? Yeah, sinigang. And, i-preserve ko yun. So, yun, ito marami sila. Hati-hatiin na lang nilang dalawa. Magkita na naman kami ngayon. So, yun o, diba ang dami. Ilagay ko na lang sa cellophane sila na yung maghati. Dami. Puro po ito, kangkong. Basta tubigan lang ng tubigan yung kangkong guys. Ano talaga siya, mag-sprout ng sprout. Yung parang magsanga-sanga. So, yun yung nakaganda sa kangkong kasi talagang continuation yung harvest. Same thing with Kaya meron akong kangkong all the time kahit hindi ako makain palagi. Kasi siya ba, yung parang ang sarap magsigi kag-harvest. So, hi guys! Umalis na ako ng bahay. Magkita na kami. Doon, same area lang kami kung saan kami nagkita kahapon. Pero, iniwan ko lang si Mr. kasi yan, para makaalis-alis din. At nakakasad kasi alam nyo na, day off niya guys, and then lalayas tayo ng bahay. Ang layo ng biyahe namin ngayon pero okay lang. Pagdating sa sili is sili. Sili is paminton. Yeah. Maganda yung ano niya nun, be? Ano? Ang ganito niya. Puwet? Hindi, I mean ito ba? Maganda ng puwet niya. Bugdo. O, kunin mo na tuloy, Brenda, para mahati ninyo yung sitaw. Hindi na ako maghati ng sitaw, be. Yung Yung kangkong lang O, marami yung kangkong, Ben. Marami. Kunin na lang ninyo yung mga sira-sira na dahon, ha? No worries about it. Kangkong pa din naman yung sira, diba? Sige, kuha ka pa, Ben. Marami yan, Ben. Okay na to. Parang Marami pa to. Si Brenda lang isa. Oo, mag-isa lang ako ng kangkong. Hindi dan siya, oh. Okay. Thank you. Ano yan ano mo yan, be? Ilagay mo yan dyan. Or, daling ko muna. Kasi baka Masira. Doon na sa likuran, Be. Doon sa Be, doon na sa harap, Be. Sa may likuran kasi. Ito din kasi maano. Ako na. Dalawa lang, Be. Kahapon guys, galing kami nag-hiking, no? So, pagod talaga ako at wala din akong tulog kasi sobrang aga kong nagising. Mga 4 o'clock ng umaga. Grabe talaga ako, guys. Kasi ang dami kong mga pinapakain dito. Ang daming pusa sa labas. Dito, 5 na sila. At of course, kailangan ko pang mag-alaga kay Tame. Oh no. So, kaya relax lang ako dito kasi wala din ako sa mood. Basta wala talaga akong tulog, guys, no? Yung mood ko talaga is parang scattered. Nag-scattered, wala dito, wala doon. So, hindi mo talaga mahanap yung mood ko. Charot. But anyway, so, si Brenda yung drive kasi siya talaga yung sinamahan lang namin siya doon sa kailangan niyang puntahan. Mag-ano na lang kami guys, mag-order na lang kami dito sa Wok Chinese restaurant para dito kami kakain. Ang iba magtapon talaga ang iba ng hindi talaga nila mag-alam kung saan ang basura. Saan yan si Brenda Hot? Nandito kami sa Long Island para naman sinamahan lang namin si Brenda. Hindi lang alam mo din place dito kaya dito na lang tayo sa kayo. Maganda sana doon kaso parang matagal pa yan. Mamaya pa. Hindi lang yan 12, mga 12:30 yan mag-prepare pa. Mag-order ka pa, mag-prepare pa. Tara. Makakain yung mga 1:30. Lady, pauwi na kami guys. Na kaming kumain ng Chinese. Nag-low min lang kami, no?
oras na ba? Ang traffic. Hi, buhay. Guys, bahay na tayo guys, no? Ngayon pa ako nakauwi. Ano ng oras? 4 o'clock ako dito. Ngayon 4:30 na. So, ngayon pa ako nakauwi. And, yun yung ganap. Na busy. Na ano kami ni... Na, ano sa tawag nito? Na traffic. Traffic kasi guys. Ang layo kasi talaga ng Long Island. And then, nakapag-grocery kami. Ganon. Saka yun. Ano ba? So, bumili din ako nito, oh. Pang lighter para sa ano? Para sa grill kasi mahirapan ako kapag magsugba. Alam niyo naman ako palaging nag-grill kasi si Mr. Ala. Request pala ni Tami na ano? Pasta. Magpaluto pala siya ng pasta, guys. Ito asawa ko pa is ano? Kakarating ko lang ano yung magluto. Sabi niya, I want ano? Meatballs. Oh, may meatballs siya doon. Amang siri. Uy, naku. Paano na to? Wala yung pasta na gusto niya, guys. Ano, siri. Ito yung siri. Yung ano ba? Mga sauce. Meat sauce. Meat sauce. Lahat na lang ito, meat sauce. Meat sauce. Paano yung malang... Puro man ito meat sauce. Ito marinara. Wala, parang sira naman ito, no? Marinara sauce. 2028. Matagal pa itong ma-expire. Kapag wala talaga ako dito sa bahay, no? Anin, pag uwi, magluto agad. Yun yung nakakapagod. Hi guys, good morning. Good morning, punta tayo sa taas. Punta tayo dito sa taas kasi kailangan kong mag-sort ng mga papel. Ang dami kong mga papilis na sa totoo lang nagkalat. So, i-transfer ko dito yung pusa sa taas pero not now. Si Tami ayaw pumayag kasi hindi daw namin ma-check palagi kapag andito. So, tignan nyo yung office ko guys. Ang daming papel at kailangan ko siyang, mga importanteng papel ito at kailangan ko siyang ibalik sa aking mga ano. Nangyari po ito dahil nag-file ako ng ano pala guys. Diba ang daming nagsasabi sa inyo kailangan mo mag-citizen pero hindi ko talaga feel. Pero this time, kahit hindi ko feel, kailangan kong gawin. So, meron na akong sa online, naka-fill up na ako ng form. I know, tagal na ako dito guys, pero hindi pa rin talaga ako nag-file. At sa totoo lang, hindi talaga ako ginaganahan. Yun yung totoo ha. Hindi naman sa pag-ano. Pero, this time, si Tami, pinupush ako. At kailangan ko nang i-file. But anyway, hinihingal ako guys. No, so, check ko lang yung form sa online kasi ma-delete siya if matagal siyang nasa online and hindi mo chine-check. So, i-check ko siya every few weeks para hindi siya ma-delete sa website. So, yun siya. Ginawa ko siya kahapon. Chine-check ko ulit pero hindi ko pa talaga pinasa. Alam niyo ba kung magkaano na yung filing sa citizenship is 710 something? 700 something na. Naalala ko noon is 450 or 500 nung pagdating ko dito. Ngayon na tumaas na siya pero okay lang yan. Konti lang yung taas pero for 18 years, di ba? But anyway, so, di ba, ang tagal ko na dito, hindi pa rin ako nakaano. Yeah, so, kaya yun, itong mga papilis is talagang nakakalat kasi naghalongkat ako kasi merong mga importanteng mga papilis, mga proof pala, pati sa aking asawa. No, di ba, kasal ako sa una. So, hinahanap ko din yung ano, buti na lang meron akong ano, divorce decree. Yun, buti na lang meron talaga ako niyan. So, kaya, kasi akala ko talaga hindi man pwede yan itapon. Pero akala ko talaga nawala. Kasi alam nyo na. But anyway, so yun. At ang dami kong tinatapon ng mga picture sa aking ex. Meron pa pala dito nakatago. So, alam nyo na, nakatago siya. So, hindi ko na ipakita kasi may asawa naman yun, no? Ano na. Baka hindi niya alam. Alam niya for sure. Pero kasi nga, nag-usap sila at alam niya na may Pinay.
So, yan. Ito siya. Na, ay, hindi ko na ipakita guys kasi baka maano pa. Makalat pa sa social media. Din, maano niya na. Ay, alam niya. Grabe ang bata pa niya that time. Ang bata ko pa guys. Naghanap stomach. Hinahanap ako kung asan ako. Sabi ko, narinig ko yung pinto. Open, close. Open, close. And then biglang sumigaw. Asan ka? Nandyan ka ba sa taas? Ganyan po yan siya. So ngayon, hanap. Kalukuhan. I have to clean up here. Come on, Misty, let's go. Misty, come on. Come on. You're looking for me. Yeah, I wonder You where you went. miss me. You guys? What, you doing the house? No. Well, why'd you put your head away? I did a paper because it's everywhere on the floor. Like special, like paper when we're doing for my Yeah. citizenship. So I kinda just not done. I just put everything. I look at the paperwork about the house. It's crazy. Basa pa yung buhok ko guys, pero kailangan na namin umalis ulit. Kasi yung asawa ko is shopaholic. So, balik na naman kami. Nag-shopping ako kahapon. Nag-shopping siya kahapon. Shopping na naman kami ngayon. So, kaya non-stop talaga ang buhay. I'll drive, Han. Non-stop ang buhay. Hala, watch out. Uy, huy! Okay. So, hello guys. Tapos na kaming nag-grocery guys. At alam niyo ba kung anong nangyari? Ang bilis-bilis lang namin. Sobrang bilis. Kasi kailangan naming at hindi pa ako makapag-andar ng sasakyan kasi wala akong yawi. Oh, he wants to eat. He wants to eat. Peanut butter pretzels. Peanut butter? Yep. Peanut butter pretzels. Let me wash my hand first before I start eating. Inside the car so we get air conditioning. Oh, sorry. Oh my goodness, what a baby. I guess. Why there's no car key? Where's the car key? It's in there. I don't know. Where's the car key? Oh, you didn't close the door. Should have started anyway. Let's close the door. Never happened like that. I don't know. As soon as you close the door, it lit up. So, kain daw siya, guys. It's with salt. Those pretzels, all those salt with peanut butter inside. Hala. A good combination. The salt and the sweetness, and the crunchiness, and the nuttiness, and the stick in my teeth neck. So good, guys. So, hi guys. Nag-harvest ako sa nag-harvest ako sa doon sa ating garden, and yun, sitaw. Kunti lang yung sitaw na na-harvest ko kasi kaka-harvest ko lang, di ba? At saka ang dami-dami kong harvest. 2 days in a row talaga yun. Yung harvest ko. Kasi ulan ng ulan. So, kaya maganda yung tubo niya. So, nakapagluto. Alam niyo kung anong niluto ko? Nagluto ako ng kinupusa na pork belly. Tiyan ng baboy. Tiyan ng baboy. Gikupusan na ako guys, no? Yung parang naluluto siya sa kanyang sariling mantika. At saka, yun. At saka meron din ako ditong buto ng baboy. Kunti lang yung lulutuin ko guys. Magsigang po ako. Talong, kangkong, konti na lang talaga kasi binigay ko sa mga kaibigan ko. Magkudkod ng niyog ba? And then ang gagawin ko is yung first gata niya, yun yung lulutuin ko with lemon at saka shampoo. Yun siya. Yun yung ating ibabad yung buhok natin palagi. Kasi marami tayong magawa, diba? Ilagay ko siya sa ilagay ko siya sa freezer. Yun na lang yung gagawin ko para kapag gusto kong mag ng buhok, meron tayo. Basta magluto ako dito ang daming langaw guys. Talagang ang langaw papasok. No? Papasok talaga siya guys. Yan.
kanina na ano, nagluto ako ng buto. Yun yung ating isigang. Yun na yun siya, guys. Yun, konti. Konti lang kasi yung kamatis. Nagluto din ako ng kanin. Ay, kasi ano, kailangan ko ng kanin. What happened? Ha? Give her fresh food or just add this? Just fresh food, Han. You have to give her fresh food. You can't just like throw it out. Meron kaming problema, guys. Ang bahay, ang daming langaw nakapasok. Every time na magluto ako, na-notice ko, ang daming langaw. Hindi ko alam kung asan galing ito nakapasok kasi hindi naman kami nag-open palagi ng door, no? So, natutulog din si Tami. Sabi ko, lah, go ahead, put water in it. You know, she like eating in the middle of the night, so I don't want her to get starving and she doesn't have any choice because she's stuck in there. Yeah, I just want to know if I throw it. I don't know how long it gave her. No, throw it out. So, luto din ako ng kanin kasi kailangan. At saka, napagod ako, guys. Kanina pa ako dito sa kusina, nagluluto, ganun. My neck is killing me. And, you guys eat? Okay. Yung mga... Make sure. Missy Be, Misty Baya is scammer. Monkey is scammer Baya. Aloy. Okay. Okay, so anyways. Napagod ako as in. Yung parang katawan ko mag-give up sa pagod sa... Yung katawan, yung buong katawan ko, especially sa both legs ko, talagang napagod sa ano, yung hiking namin. Hala! Ang rice ko, Misty! Come on! So, sa hiking namin napagod, as in ang sakit-sakit, guys. I told Tommy all the story when we were a kid, guys, na, you know, yung mga may-ari na mga prutas ba, hindi nila ibigay kahit nahuhulog na yung mga prutas, ayaw pa rin nila ibigay. So, kaya nag-story time ako kay Tommy about yung aakyatin natin, and then pag-akyat, tatalon tayo kasi may mga lampinig, yun na yung mga bubuyog na sobrang maliit. So, lampinig. So, talon tayo. Noon talaga, guys, hindi talaga ako takot sa mga height. You know po, mag-akyat ako sa mangga, sa Santol, mostly mangga. Akyat ako. And then, alam nyo naman kung gaano kalaki yung mangga. Tatalon talaga ako, guys, kung may lampinig, guys, sa baba, guys. I feel like I'm a woman Tarzan. When I was a kid, Han. Like, I jump, honey. We do like this. Jump it down. Oh, no, my husband cannot relate, guys. Put it on the side. Come on, I cannot put this thing now. That's good. So, same place it was. Use the orange to flush out. Look at Because I this. need water, so. Dude, he's mad, guys. Well, when Shut he's my water off. guess when he's mad, guys, he's closing his eyes like that. That's how. If you meet Tommy and he closes his eyes when he's talking, that means he's upset. Like this. Ito na, guys, kakain tayo nito, guys, no? I'm going to help him because everywhere. Itong aking amo, he is a good boss. This right here, he is my boss. And every time he go to work, guys, I said, I cook steak, you know. And then I have to make sure that he's not home. I have to make sure that he's not home because I don't want him to know. Shh, be quiet. Don't tell him. Honey, don't use that thing. Use your finger. Look how dirty. I wash it off afterwards. Look, it's the same story, hon. Basta lalaki talaga, ano nito kasi wala na dito. Ay nako, my house all the time, every time I clean, dirty agad. Oh, I forgot this is not my house.
It's my boss is hearing it. It's like he think, honey, are we gonna eat or no? Not yet? Ito yung pagkain ni Tami. Paborito niya guys. Uy, yung meatballs. Niluto ko kahapon. Paborito niya. So kaya, yan. Heavy industry with lower emissions. Meatballs. Ay, he need to heat it. I forgot.